So, hi guys! Another day, another destination! So guys, ngayon, alam ko naman na sobrang random na natin ang summer. Yes, parang grabe perfect parang perfect mag-swimming. So ngayon, punta tayo sa may Bacolor, hahanap tayo ng resort. Pero alam mo siya, syempre hindi naman pwedeng swimming lang. Alam mo, nakakagutom kahit nag-swimming lang eh. Oo. Gawin muna natin, maghanap muna tayo ng mga pwede nating i-take out na pagkain. Oo. So, G? G! Let's go, let's go! G? G! G? G! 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 So, ayun Ate Cara, last time guys, na-mention namin na itong Angeles Fried Chicken ay hindi lang siya for dine-in. So, nag-offer din sila ng mga take-out na perfect para sa mga mag-swimming or any gathering. Yes, Jess. And speaking of swimming, mag-take out tayo. Syempre, di naman tayo magsusuot ng ganito kung walang okasyon. So, saktong-saktong AFC. Yes, mag-take out tayo ng mga pwede nating kainin para sa swimming natin mamaya. So, G? G! Let's go! At ayun nga, Jess, no, bukod nga dun sa mga pagkain na ino-offer ng AFC, ay meron din silang Mother's Cake House. So, ang alam ko, itong mga cakes na ino-offer nila, hindi lang siya basta cake. Kasi sugar-free sila. So, hindi kayo dapat mag-worry. Kasi may mga ibang hindi hilig yung mga matatamis. So, guys, perfect sa inyo to. So, tara tingnan natin, Ate Cara, kung ano ba pwede natin i-take out para sa ating swimming. Guys, nandito naman tayo ngayon sa Magalang Avenue, Pandan, Angeles City. At dahil nga kasi magsuswimming tayo, alam mo, isa sa mga masarap na kainin, syempre, yung mga mabibilis lang, yung mga habang nasa pool ka, kuha-kuha ka lang ng ganun, di ba? Yes. And sakto, nandito tayo sa may Dandas Pizza. Oh, Ate Cara, alam mo ba, itong Dandas Pizza, guys, matagal na siya.
Since 2005 pa siya. So, even outside Pampanga or outside Angeles, kilalang-kilala talaga siya. Dahil nasabi na nga ng owner kanina na marami na pala silang branch. So, parang isa to sa mga OG na pizza na to go ng mga taga-Angeles. So, tara Ate Cars, tignan natin. G ka ba? G! Let's go, guys! Guys, G? G! So, ayun guys, libat tayo sa kabila. Kahit siguro 10 step lang, Ate Cara. Nandito tayo sa may Cafe Balen. Nakita nga natin dito na sobrang daming pagpipilian. Tapos, ang maganda pa dito, Ate Cara, sobrang affordable nila. Yes, oo. Parang kasing usually, kapag nakita natin itong flavor na to, parang ito na yung naiisip nating price eh. Pero nakita natin na sabi mo nga, sobrang affordable. Tapos, kanina guys, nakakwentuhan namin yung owner. Grabe, 18 years old lang siya, ate. So, imagine guys, 18 years old, may business siya ng ganito. So, ayun, mamaya tingnan natin kung ano ba yung mga ino-offer nila. So, G? G!
guys, of course, hindi kompleto ang ating outing kung wala tayong barbecue. So right now guys, nandito tayo ngayon sa may Body Barbecue, dito sa may Mountain View, Balibago, Angeles City. Alam mo, Jazz, ang kinagandahan dyan, di ba kasi usually, sobrang tagal lang hinihintay natin bago makapagluto ng barbecue. Siyempre, magpaparikit ka pa, magpapaapoy ka pa. Hintayin Diba? mo. Ang kaya nga kinagandahan dito sa Body Barbecue, as in, sila na yung mag-iihaw for you and ready na sila for take out. Yes. And aside dito sa may branch nila, sa may Balibago, meron din silang 5 other branches pa. So, merong isa sa San Fernando and yung iba. So kalat na sila Yes. guys. So, kung medyo malayo kayo dito, marami silang branches na pwede nyong puntahan. Naamoy ko na yung iniihaw dito sa likod. So, G! G! So guys, G? G!